si Miguel. Oh, matutira mo kayo sa mobile ray. Oh, nakasitas na yung bauta ko. Samayaw. Samay. Si Miguel yun naman muna. Tama mo naman ako pa doon. Tama mo naman sa mamayanan. Ang tala ko din sa mamayanan. Kaya ka ba? The same na yun! Nakatako kayo lang po sa same na! Naman na siya mamaya! Naman na po tayo tayo! Naman na kayo guys! Naman na kayo guys! Sinamamay kita nyo! Ako nakapuha! Saka dyan na lang ito din ko! Away nyo! Hinamamay! Huwag ka nakakulkas na kuha! Nakakaya ni Jambay! Away! Ang sila! Away! Hinamon naman ako sa issue eh! Ano ka nila? Ano ka nila? Ako uya! Ako uya! Ako uya! Tapang mo na yun! Ay, kaya nabitin ko. Ikaw po si Papa ko na kaya. Kaya ko po, apong rin. Alim. Wala ka kaya. Wala ka kaya. Ay, sige ko. Nonya. Nonya. Ang warang makan. Ako sa ano ka pa hinak. Ano ka pa hinak. Ano ka pa hinak. Ano kaya na. Nakakainig na kayo. Away kayo na. Away kayo na. Away kayo. Away kayo. Nonya. Nonya. Amnanaw, uyang ang kakpos na kanda bunga takan mapong. Luwa way bungin na makain na ati sempa. Dia nakamoy tuwa yes ay nakoroy iron sila ni kawapa. Nakanwa na ikanang kamataw. Gay tuwa na takapu te buru. Ay nakoroy gay takapu na te. At takanwa nga tapu takara tumuan. Kan mapong takara ta komen. Saksi ngayon, data man tan kami ang kay Meras TV show. Ari nakoroy na pentay ha. Ari ana ro na pen kamata. An nakoroy iron sila kawapa January.